Hello guys, ngayon tuturuan ko kayo paano maglagay ng smoke effect sa mga picture nyo. Okay guys, let's start. Una, ng picture, and then edit niya image, and then i-cut out natin. Okay, ito lang. Kaya lang natin. Ayan. Tapos i-clear na lang natin sa mga hindi na isama. Yan. Yan. Save natin. Yun guys, pagkatapos natin i-save, gawa tayong ulit. Pick canvas. Yan. Yan. Then add tayong background. Prepare ko yung mga light color like ito, kaya nito guys. Ayan. At empty layer, add natin yung ginawa natin. Ayan, kailangan natin ito nila. Ayan. Ayan. Click natin ito. Bubura tayo para may effect siyang nabubura. Parang yan. Parang yung naglalagas. Yan. Yan. Then merge. Then add empty layer ulit. Yan. Add natin mga effects. Yan. Itong mga smoke guys, dinaload ko lang sa Google. Yan. Yan.
Download lang kayo. Yan. Yan. Purin natin yung mga sobra. Then i-XOR natin. Ay wait, wag muna. XOR, then merge. Yan. Ito yung white, titignan ito, kulay na natin. Long press lang guys. Yan. Kulayin natin. Yan. Tapos yung balat. Ganyan lang guys. Ayan na guys, may smoke effect na. Thank you guys.